Nalak na ba? Ay mga karagon, biyahe na ulit tayo. Bicol. Ikutan muna natin yung ano, mga gulong natin. Eto na, may laman tong 849. Ha? May laman yung 849. Meron yun eh. Transmittal, meron doon. Apat na akong laman. Apat? Ito pala tulog lang. Minsan di maglalak to pagka sinalpakan mo ng ano, traktor. Kaya kailangan double check nyo yung ano, nalak ng fifth wheel. Kasi baka malaglagan tayo niya. Yung ilaw. Anik, Dipnat. Hello, idol. Biyahe na naman tayong Bicol. Alam natin, check yung ano natin. Ilaw ng trailer. Ano yan, lagayan ng ano yan. Ng kambing, manok, pabo. So ayan, let's go mga Koragon. Keep safe mga bahiros. Kailangan natin bumiyahe kasi marami kaming ano ngayon. Maraming loaded. Kaya alis tayo ngayon para makabalik tayo ng Lunes. Phone holder ko eh. Nalalaglag eh.
Kaya kailangan lalagyan ng ano, palito ng posporo sa likod para sumikip siya. Ganyan, gumagana kaya? Hindi na kasi narorot itong ano ko, cellphone. Ayan. Medyo mabigat yung ano, yung hatak namin ngayon. Ano kasi to raw materials, hindi siya finished product. Tingnan niya yung ano namin dito, yan, yung labasan. May tawag dito, may bakal dyan sa kanto. Mabigat ah. Anong pangarga nito? Pumat. Kulay tip lahat. Ha? Kulay tip lahat. Pambuhos. Pambuhos nga ito. Puro pambuhos yung pangarga, kaya mabigat. Ito yung labasan dito sa ano, galing ng parking. So minsan pagka wala parking doon sa loob, atras ka niyan papunta doon sa labas. Ayan yung mga container na yan, biyaheng ano yan, biyaheng pier. Sa pier lang dinadala yung mga yan. Kaya itong mga dilaw, so hustling kami ng Bicol. Sino pang babiyahe ngayon? Wala na? Alright. Alright. Pangina, may ano sa gitna. Ginawa. Pinasikip lalo. Gapapil talaga. Buhos. Flavor siguro yan. Flavor sa asukal. Kaya hindi na narurot itong ano na to. Yung sheet na yan. Lagi itong parada dito.
Itanong mo nga dyan kung may iniwas yung MAPI na ano, yung authorization ng ano, sa SLEX. Ang kampi. Oo. Flex. Oo. Hirap naman na ito. So kami pa lang yung ano, kami pa lang yung babiyahe ngayon. So dapat sana hindi pa kami babiyahe kasi walang ano, walang pan-toll gate. Kaya abunuhan ko na lang muna para makabiyahe lang kami ngayon. Sayang kasi. Ang dami ng ano, ang dami ng loading. So sayang yung biyahe. Ha? Wala? Wala? Talaga. Hindi nga tayo alam kung saan nilagay talaga. Ano yan? Dala mo pa rin? Ininit mo ba? Hindi pa pares? Wala. Ano eh? Sige, tara na. Alis tayo. Gawin natin. Walang expenses. Bono, ikot mo isa. Magkano yung dalawang malaki. Trick pa na, mabilis masira niya. Lagabo. Kala mo, linggo ngayon, no? Okay. Palusutin mo na yan. Mamadali yata yan. Isa pa, humabol. Hindi ka biyahe? Oo, bukas na kayo bumiyahe. Ulot kayo, no? Nakabaliktad yung camera ko. Ano sabi ng mga be? Tawagan mo. Ha? Tinex mo na lang. Tinex mo na lang dapat. Dali eh. Shout out sa 2 viewers.
the house. Parang linggo talaga ngayon. Oh, boy! Nakakaalis pa lang, inaantok na. Ano, nakakain ka kagabi? Ha? Hindi kaya na nakakain kagabi ah. Lasing ka eh, no? Ay. Yung mga sa Alfonso eh. Okay, tatlo lang tayo nun. Hindi na pangalawa eh. Ayos mo nga yung saksak na kayo. Ayos mo yung saksak na ito yung malaki. Yan. Yan. Yun. Yan, gabi. Yan, sa malaki. Yan. Diba? Yan. Rounded yata. Lipat mo nga yung maliliit. Lipat mo ng saksak. Knob X. Bulok naman tong animal na to. Walang alam sa ano eh. Basta papasok lang ng papasok. Kala siguro kayang iliko yung trailer na hindi kumuha ng buwelo. Ano mo ginagalaw? Yan? Rounded yan, lipat mo yung maliit na yan. Lipat mo ng ibang saksakan. Yan. O, tinan mo. Rounded eh. Kaya pala namamatay siya. Counter parking yan, brad ah. Ay, nako. Pasok na ako, boy eh. Iilawan mo pa ako? Pasok na nga.
bigat. Hirap na hirap sa ahon. Mancher. Ha? Bote. Mancher? Sulit na yan mga sulit para pangarga eh. Titimbang tayo nito sa ano? Santa Elena. Ingress pa. 40. May? 40. 40 sako? 40. Kaya pala ito yung pinapriority nila. Ito yung pinapriority nila. Ano eh, face. Bago ka makalabas dito sa ano namin, dahil yung pagdadaanan. Masisikip. Pero yung mga pumapasok dito, mga trailer talaga, yung malalagyan pa. Kasi itong Valenzuela, karamihan dito mga ano, mga factory. Kaya mga malalaking truck ang pumapasok dito. Dito matanda yung pundo natin sa ano eh, index sa magkano eh. Balance eh. Dito matanda kung magkano yung balance to, nung bawi tayo. Wala na talaga, hirap na hirap na hirap na. Sobrang bigat. Shout out sa 4 viewers. Shout out mga idol. Trip to Bicol. Sana hindi gaanong traffic ngayon. Pero ano, marami sasakyan, no? Marami sasakyan papunta ng north. South. South north. So, inlex na yung kabila na yan. Bandang kanan. X100. Oh, oh.
C5 tayo dadaan. C5 tayo. C5 road. Agay! Low balance pala. Nag-load din. Seatbelt ka din. C5 kami ngayon kasi ano, magpapaload kami ng RFID. Kulang kasi yung ano, kulang kasi yung expenses kaya ipapaload na namin. Para pagbalik, utang na lang yung kulang. Yan yung diskarte dyan pagka kulang yung pagbayad mo sa toll gate. Kung meron kang card ng RFID, ipaload mo na para utang na lang yung kulang. LX South, Balintawak, NFS Mindanao Avenue. So dito tayo sa Mindanao Avenue. Dito tayo sa S Up. Iwas buhaya sa Manila ngayong araw. Maganda lang dumaan ng Manila paggabi kasi kalaban mo naman yan, kawatan. Hindi buwakaw, mga kawatan. Pero kung sa ano, malapit sana hindi ang Manila, bilis mo makarating ng ano, SLEX. LX North. So dahil magpapaload kami ng RFID,
Kaya dito tayo dadaan sa Mindanao Avenue, C5. Mga bahay na pala dyan, oh. Ayun, oh, sa gilid ng ano. Sa gilid lang, oh. Sa gilid ng LX. So, inagaan namin alis ngayon para bukas ng umaga andun kami sa Bicol para makatulog doon ang hanggang tanghali, balik ng hapon. So Lunes naman ang umaga, nandito na kami sa Valenzuela. So konti lang yung pahinga pagbiyahe ng Bicol. Hindi mo pala nakain niyang kagabi? Ulam? Dala ko rin yung ha? Tawid lang. Oo, tsaka may suka yan. Lagyan ko talaga ng suka yan para hindi agad mapanis. Wala na naman siya. Wala na. Oh. Mindanao Avenue. Pinitin mo pa ako, Tado. Bago pinitin pa tayo sa ahong-ahong.
mapasubok tayo dito ah. Ay. U-turn. U-turn left. Dapat kasi pag nag-u-turn kayo, isang linya lang. Para tuloy-tuloy lang takbo. Tulad yan, gagawa kayo dyan sa pwesto, diba? Lalo kayo mag-traffic yan ng sobra. Eh kung isang linya lang, pila-pila lang kayo, tuloy-tuloy lang. Tak Pinoy. Tatak Pinoy. Kaya ginawa nila 3 linya yung U-turn eh. Nagagawan sila sa sa butas. Hindi nila naiisip na akala nila mapapadali sila kung uunahan nila yung nakapila, mas lalo sila nang papatagal. Kaya nagbubuhol-buhol na sila doon. Media pala to oh. This channel. Anong channel yan? SMNI? SMNI channel? Saan na kaya yung ginagawang na yan? Subway na yan. Naulo rin to. Talaga naman eh. Pinay talaga naman eh. Shout out sa 2 viewers. Dito na tayo sa Mindanao Avenue. So dito sa lugar na to, araw man o gabi, kailangan dito pag magsisilpong kayo, pag ganitong stop yung stoplight, bantay kayo sa paligid nyo kasi marami dito mga tipaklong sa taas tumalon. May mga tipaklong dito tatalonin lang bigla yung cellphone mo kahit gaano pa kataas yung truck mo. Nasusundan ako dito, driver, tinalon talaga yung cellphone niya. Big time pa yung magnanakaw dito, nakamotor.
motor, ipaparada daw sa kabilang gilid, tapos yung mga dalawang magkasama yun. Yung isa, yan yung titirada. Ikaw, hindi mo naman agad-agad basta mahabol yan dyan sa ano, pagtumakbo eh. Kasi may mga dumadaan sa sakyan. Kung sumakay na ng motor, wala na. Kaya nagkakobra. Kaya pag nandito kayo sa ano na to, lugar na to, magkaganitong stop. Taas nyo ng bintana nyo kung magsiselfon. Bariya dyan po. Bigay mo nga dyan, boy. Isa naka wheelchair. Ayaw. Kahit 10-10 lang yung mga karami pag maraming bigay. Ito, kita mo pala. Oh. Kita. Yung matang ko lang ano? Fairness. Oh. Gray viewers, shout out. Ayan ang bandang kanan na yan, papunta ng ano yan, labas ng Muñoz, EDSA. So ito namang diretso na yan, SM North. Pagka kumanang ka, SM North. Pag kumaliwa ka, papunta ka ng S Avenue, Circle. So kami, dito kami nadaan, kakaliwa kami dito sa Congressional Avenue. Dahil bawal tayo dyan sa unahan. Kikik! Congressional Avenue. Lagi pa oh. May hapunan. Okay.
Tawag dito. Maria. Isa. Masanay. Panghawak ng ha? Panghawak ng kaldero. Buti pa dito yung basahan, 10, 4. Yun sa ano, 2 na lang. Nako, kumakaunter na ka dyan, boy. Oh! Lalim ng ano na yan ah. Pag na-espalto eh. Agay! Puro mabibigat yung hatak natin ngayon ah. Mga tubig siguro to, may tubig no? Ayun 787. Ang buhos pa rin yan ah, pero finished product siguro yun.
haliugpitan ni Migalink ka. Metrolink. Lukot yung ano niya. Likuran ah. Iyan na. Ay, ay. Kala nyo, hihintuan agad kayo ng truck ha. Traffic. Hina yung preno ni. Adjust tayo mamaya. Ito yung preno dito sa ano. Mga trailer namin wala na sa hulog. Halos ayaw na huminto. Pagka mabigat yung ano karga. Itong palengke na to dapat hindi ito sa gilid ng highway. Ayan mga ano kaya naman mga parada dyan sa gilid lang no? Nakakadagdag traffic pa yan eh. Ayan no? Bicycle ginagawa ng ano, pilahan. Yung ibang mga vendor lumalabas na sa kalsada. Wait. Dito ako binato ng patatas eh. Bakit mga binatilyo? Ayun. Tapol ako sa panga. Akala ko basag yung panga ko ah. Kasi laki pa naman ang patatas. Akala ko tatawid. Kaya pinagbigyan ko, putik na yan, hindi pala tatawid. Titirahin pala ako. Sabay takbuhan sila, papasok doon sa loob na yun. Sa likod ng pure gold na yan. Bago, bigat talaga. Hindi kaya ng primera ay.
kasi. Lagay mo dito yung ulam. Number Ateneo Ilman di Manila.
dyan. Agis mo na yung paa na yan. Agis mo na yung paa. Kaya ba yan? Kaya ba yan? Yung ulo. Yung ulo yan dyan, yung ulo. Ulo tsaka paa. Eat my Ay, iniinit ko yan eh, umaga. Ay! Grabe ba? Malulubat na pala ako. Bilis na talaga malubat ng cellphone ko. Malubat na. Ayun mga karagon, hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito na yung live natin. Kasi 16% na tayo. Naingay lang motor ko, boy. %, no bags.